pinakamataas na views sa Facebook. Palagi rin nire-request sa akin. Magdalena, anong problema kung hindi ka makawala sa kadena? Sa gabi-gabi ikaw ay nasa selda, hanap buhay mo ngayon. Magdalena, anong problema? Alam naman natin na dati kang nena, at sa iyong ama ikaw ay prinsesa. Noong nangyari sa'yo, ito'y kwento na isang babae tulog sa umaga, sing sa gabi. Ang kanyang mukha'y puno ng kolorete. Sa lugar ng ilaw ay patay sindi. Simulan natin ang istorya, kung kanyang matalik na kaibigan. El resto ang aking pangalan, kwentong dapat niyong malaman. Huwag nang magbulag-bulag ang aking ang nais at pinay. Malaman ang baho ng iba, magbibigyan kita. Kilala mo ba si Mahadana? Aking karabata mula malugod ng bata kami laging magkasama, mga magkapapit sa sama. Kanyang ngiti nung iliwanag ng paligid, at pag siya'y dumaraan, mga lekeng ipumipilipit. Tungkol ng gandano kung siya ay nagdalaga, tumitusap ko na malibig at tutulala kahit may nararamdaman. Pinili kong isara ang bibig, bitin na puso para sa kanya sasayawan. Matapos kaming makapagtapos kahit pinawis sa mukha at tu'y nagpunas ng pagpos kahit parang hindi mo tayo magmamadali ng bilang. Pinakilala na lalaki patag ka may hila. Magdalena, anong problema? Bakit di ka makawala sa kadena? Sa gabi-gabi ikaw ay nasa selda, naghanap buhay mo ngayon. Maraming taon ako'y nalikasan, pinili kong magtakasan. Bago sa'y aking nalaman, ako na'y kung kailangan. Di ko maibalingan pagtingin ko sa iba. Minamahal ko siya, hahanapin ko si Magda. Kasama nagdarasal ng mga anak sa lugar na ang sabi kanyang pinagtatrabahuan. Nakita ko larawan na nakadikit sa may duwan. Ikaw maratunin ang buhok, di ko malilimutan ang kanyang mata at tamis ng kanyang tingin. Nahihigit ng saya, hindi na nagkatipilian ng pumasok sa silid. Pero bakit ang dilim? Maraming lang beses mga nag-iinom ang lasingan na biglang mapalakpakan. May bumagat at agdas ang maliit na kitang baro. Ay nakita ko na, ako'y nagtagal. Tawanan ka mo at salamat sa pagkakas. Lupit! Agad siyang sumama sa'kin, walang kakaba-kaba. Ang trato mo sa'kin ay nobyo, tila katakataka. Bumabang at saksi pinara sa may sa parang ako'y bida sa mga sumunod na eksena. Kung ito ay panaginip, ayoko nang mag-isip. Ngunit ako'y nanaginip, umaga na lang mag-isip. Ang naabutan ko lamang ay masuri sa lapad. Kaya para sa'kin na isinulat niya magdamag kahit gulo-gulo ang isip. Pinilit kong basahin, di malilimutan ang mga sinabi niya sa aking mahal kong Ernesto. Alam kong tulog mo'y malalim, di na ako nagpaalam, di na kita ginising. Salamat nga pala sa pasalubong mong kalaman at sa pinakamasayang gabi ng aking buhay. Nang iniwan ko ang baryo natin, ang akala ko isang tunay na pag-ibig ang matatagpuan ko. Hinanap kung saan-saan at kung kani-kanino, di ko pinakalang ito ang kahantungan ko. Imbis na ako'y sa gitni, itinulak sa bahin. Ito palang ibig sabihin ng kapit sa patalim. Kumabaho sa bunin, kumakate, kumutli. Kung hindi na masigmura ay ibaling ang tingin. Kahit ako ay bayanan at kalagkaring babae, alam ang amoy ng laway ng iba't ibang lalaki. Isa lang ang kaya ko sa'yo, ang ibang malaki. Ikaw lang ang bukod tanging hinalikan ko sa labi. Gusto ko nang manatili sa iyong mga yakap. Ako ay natutuwa dahil ako'y iyong nahanap. Wala na yatang walis na makakalinis ng kalat. At ang katulad ko sa'yo ay di karapat dapat pinangarap. Kung sa altar ako'y iyong hayag. Kung sa gawin ng pait, ang puso ko'y naman di ko makakalimutan ang bawat pabaon mong halik. Pero pakiusap ko ka na sana magbabalik. Regalo ng may kapal na ikaw ay makilala. Salamat sa alaala, nagmamahal ka. Anong problema? Bakit di ka makawala sa kadena? Sa gabi-gabi ikaw ay nasa selda, ang anak buhay mo ngayon.
Ito'y kwento na isang babae. Thank you so much.